Hi guys, magandang umaga, magandang gabi pala kasi gabi na. Ngayon, mag-unbox tayo ng item na nabili natin. So dalawang item to. Unahin natin tong isang nabili natin. Ito isa. Isa natin. Ayan. So, ayan. So ito, mag-unbox tayo ng item. Ayan. So ito nabili nating item is QT ba yan? QT vocal microphone stands. So bumili ako nito kasi alam naman natin small time tsaka new ako, baguhan ako sa mundo ng vlogging. So kailangan natin to kasi meron kami sa bahay tripod, usually yung mataas yung ginagamit. Kaso pagka medyo mabilisan, kunyari nasa resto ka lang naman, nasa mall, hindi mo kailangan ng ganung kalaking tripod kasi medyo nakakasagabal siya dun sa mga taong dumadaan-daan. Baka masagi pa yung tripod tapos malaglag pa yung cellphone mo. So etong nabili ko na to is parang nakapatong lang siya dun sa table. So parang mas smaller version siya nung nabibili na tripod. Yun nga lang, parang mas madali siyang bitbitin, mas madali siyang ilagay sa backpack o kaya sa eco bag, parang ganyan. So ayan, bubuksan na natin ha. Kanina tinanggal natin, nandun siya sa parang bubble wrap. So first time natin bumili nito, hindi pa ako nakakabili nito before. So ayan, buksan natin. Ayan nga pala itsura niya. Ayan yung mga itsura niya. Ayan. Okay, so buksan natin. So medyo matagal ko na rin to nabili. Saan ko ba to nabili? Sa online. Mamaya click nyo lang sa baba yung link para dun sa seller kung kanino ko nabili, kung matandaan kasi. So ayan, so ito yung mga parts nya. So ayan yung box, wala nang laman. Tapos ito merong ganito. Ayan, ito yung parang pinaka base yan. Tapos merong ito yung standee. Ayan. Tapos ito, saka ito part, isa sa mga parts niya. So hindi ko pa to nabubuksan, hindi pa natin alam. So ngayon try na rin natin i-assemble. Total ano lang naman to, tingin ko hindi man na kailangan ng neto, ng talagang specialty, no? So ayan, meron siyang tawag dyan, de Rosas ba yan tawag dyan? Hindi dyan. Yung ayan, ikot mo lang siya dyan. Maipit na. Tapos mayroon nakalagay dito, ayan sa picture. Next yung may ganon. Ayan. Eto tsaka ganon. Ano yan? Asan yung yung parang Ilalagay mo yata dyan. hindi, ito, itong part na to microphone yan, di ba? At microphone stand. Hindi ba hindi ko ay ito microphone stand, pero may ito pero meron din pala siya microphone stands tsaka pwede rin sa cellphone. Ayan, so gulat ako. So ayan, tingnan natin ang kailangan ko yung sa cellphone so ikakabit natin yan. Ito dito to. So ito, iluluwagan nyo yan, papasok nyo tong bilog. Hindi. Ano? Itatanggal mo muna totally. Totally? Tsaka mo, yan. Pasok. Tsaka mo i-ano siguro. Ayan, snap mo. Ayan, tingnan natin ha. May nakapasok na. Kita ba? Ayan. Ganyan. So dito ikakabit yung cellphone. Ayan. Tapos ito ikakabit to dito, I think. So ayan. Tapos dito, paano siya ngayon ikabit?
Ay hindi, teka lang. Pasok muna siyang ganyan. Iipit siguro yan. No? Iipit yan. Ayan. Guys, para dun sa seller na nabilang ko nito, very accommodating, very mabilis sumagot. Click nyo lang yung link sa baba. Merong link dyan. Kalimutan ko na yung name nung shop niya. Pero nandyan yon kasi na-try na nating bumili sa ibang seller. O hindi naman pala na mag-inquire. Medyo so far siya yung pinakamabilis, pinakamais kausap. Lahat ng tanong ko nasasagot naman. So ayan, guys. Ito siya, ito itsura niya. Ayan. Ito na siya ngayon. Pero nakalagay, try natin maglagay ng cellphone. Ito. Lagay natin Note 10. Tignan natin. Ayun. So ganyan yan guys. Kunyari nasa table ka, gusto mong mag-bookbang. Ayan. Pwedeng ganyan. Or pwede rin siya naka landscape sa table. So kasi hindi usual na top na na tripod yung parang ilang feet yun? 2 feet, 3 feet ganyan. Pag finold mo siya ng pinakamababa, parang isa't kalahati nito. So parang masyado nang mataas, hindi na masyadong kita yung masyadong hindi maganda yung yung eye level niya. So ito, saktong-sakto lang ayan. Pwede to pa nagzo-zoom ka, nagmumukbang ka o kaya nagvi-video kayo ng mabilisan sa isang lugar. So hindi niyo na kailangan magbitbit ng mahabang tripod. Okay, so guys, thank you for watching. I hope may natutunan kayo. Yung price din pala nasa link sa baba kasi kahit same item lang titinda ng ibang mga seller sa shop nila, kahit pa paano may konting difference. Yung iba mas mataas ng 50, mas mataas ng 100, iba nun free shipping. So iba-iba. So far ito yung nakita ko pinaka best deal. Mabilis, maayos kausap, tsaka yan dumating naman siya in good condition. So don't forget to click the link below para dun sa seller, para syempre support natin yung mga seller na maayos makipag-communicate sa mga clients sila. And guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe if you like, and of course don't forget to click the bell button o kaya dito for more videos and updates. Thank you for watching. Have a nice day and keep safe.